Good morning mga kanunmaki, what's up po sa inyong lahat. So guys, may oras pa tayo ngayon para ikutin natin yung buong public market ng Malanday. Oras update natin, alas 7:05 na mga kanunmaki ng umaga. Guys, samahan nyo akong ikutin natin ang buong palengke ng Malanday. Sa likod yan guys, andyan yung palengke. Sa likod yan. Pupuntahan natin, iikutin natin habang may oras pa tayo. Kasi yung pasok ko is 8:30 pa naman. So, iikutin muna natin doon. Titingnan natin kung anong meron or maganda ba doon. So guys, samahan nyo ako mga kanunmaki. Ayan, terminal ng tricycle. Guys, ikutin natin. Ito yung ito po yung public market ng Malanday. Yan. Puti natin mga kanunmaki. Aga pa. Ito po yung public market ng Malanday mga kanunmaki. Puti natin. Ganda rin dito. Ganda yung pisto nila. Ayan, kasi itinda sila ng baboy. Ito po yan. Shout out eh. Good morning. Ayan, ito mga kanunmaki. Ito gusto ko lang ikutin tong public market ng Malanday, iba-vlog ko. Don Maki alias Waray po. Don Maki alias Waray. Baguluto sopas. Oh. Ayun, IA. Ayan. Thank you po, madam. Good morning po. Ayan, sila nanay. Nagtitinda din sila ng mga sari-saring gulay. Ayan, dito yung pisto ng isda nila, mga kanunmaki. Nagbablog lang ako, madam. Nagbablog ka? Opo. Hi, good morning, madam. Shout out, madam, shout out. Ay, shout out sana. Ayan. So guys, kung gusto nyo bumili ng isda, pumunta lang po kayo rito. Ayan o. Dito po sa public Malanday Market. Dito po dito. Ayan. So, sa kabila. Ayan si sir, isda din yung paninda niya. Ayan, nagkakape sila sir, maaga pa kasi. itlog,
mantika. Good morning, nanay. Dito kay madam, meron silang bihon, may uling. Good morning, madam. Mag-vlog lang ako, madam, ha. Ayan. So, ano yan yung kalsada. So, ikot tayo dito. Meron dito si ate, may mga damit sa paninda. O, kung sino sa inyo nangailangan dyan ng short, pantalon, dito lang kay ate. Opo. Thank you, madam. Ayan, si ate bumili dito kay madam. Good morning po. Opo. Hello, good morning. Morning, madam. Hi. Shout out eh, shout out. What did you say? Shout out Palengke Malanday. Ilang kilo dito yan? Ayan. Oh, baka may sabihin mo na, mag-shout out ka na. Oh. Sabihin ko, namimiss ko na si Idol Ken. Dito po yan. Thank you po. Ayan. Ito yung mga gulayan dito, mga karonmake. Market. Ito na dito, ano? Nandito na lahat. So, katabi nila yung terminal ng sidecar. Guwapo. Guwapo pa ang bantay. Salamat po, sir. Ayan, pilahan ng tricycle. Niyog. Ayan. Dito yung bigasan nila. Good morning, ate. Sa gustong bumili ng bigas, pumunta na kayo rito. 45 at 48. 53, 54, 47 ang kilo. Ito po yung bigasan ng Malanday Market. Ano yan, boss? Bablog ako, boss. Ha? Bablog. Ha? Yan, ha? Pagkista na kami niyan. Ayan, guys. Dito kayo bumili ng bigas, ha. Ayan. Maraming klaseng bigas. So mga kanormake, pumunta na kayo ngayon dito sa Malanday at bumili na kayo ng bigas. Ayan. Pakahusay.